Yo, what's up mga patid! kuya Dato? Kamusta na kayo? So today naman, meron akong lesson sa inyo. Alam niyo naman guys, multiple income is important. At kung nagtatrabaho kayo, nag-savings lang kayo at kinold nyo lang yung PHP nyo, walang kwente yan. So dapat patrabahoin nyo ulit yung pera nyo. No? So dapat money works for you. Kaya nyo gawin yan guys. So kumita kayo, kunin yung pera na yun, patrabahoin nyo ulit. So ang gagamitin naman natin ngayong method ay cryptocurrency. So, crypto world, no? So, mamili din kayo ng platform, guys. Ako naman, introduce ko ngayon ang Bybit. Okay, so alam niyo naman, galing ako Japan. Then, sa Japan, number one uh, platform is a Bybit and legit yan. Then, mga Japanese ito ginagamit, trustworthy yan. At wala din silang problem sa mga, uh, sa mga uh, regulation doon. So, they have a regulation there. Yeah, Fina-follow nila. Kaya ang mga Japanese, by bitang ano, kadalas ang ginagamit. Then, now, i-introduce ko sa inyo kung paano kayong kumita dito sa loob ng platform na to. So, eto na, honestly speaking guys, ha, ah, yung nanonood, kung gusto nyong bumili at milyonaryo na kinabukasan, walang ganong happy ending na story guys ha. So, itong tinuturo ko na to is holding and staking at long term to. Pero, pero mas okay tayo dito. Wala tayong fancy na trading ek-ek na mga ganon. Pero, I will teach you how to earn may possibility dito. But you need to study guys. You need to study. You need to secure your, your, your mga password. Yung mga, ano nyo, mga security mad, Dapat, ano, ah, uh, two-way authentication So, you need to study pa din, guys ha? So, I'm gonna introduce you Then, tingnan natin to By the way, eto guys, ah, uh, Bybit ko to So, meron akong link dito uh, Tingnan nyo na lang, eto, eto yung link ko At, uh, i-click nyo na lang, yung gumawa na lang kayo ng, ano, platform Kung wala pa kayong Bybit So, ganito magiging itsura ng, ano, platform ng Bybit Pag nakagawa na kayo So, ang unang-una, tignan nyo yung asset nyo Tingnan nyo yung asset Makikita nyo dito, for example, uh, in my case, yan, asset overview for USD. So, hindi pa ako naglalagay. Anyway, dapat ang asset nyo andito sa spot. Pag sinabing spot, parang ito na yung wallet mismo. No? So, andito dapat yan. Minsan, ando sa funding, depende kung ano yung ginawa yung transaction. Eh. So, in that case naman, pag ando sa funding, itatransfer nyo palagi sa spot. So, parang yan yung neutral na wallet nyo. Ando, ando lang yon Okay. So, una una bago kayo maka, makagawa ng mga iba-ibang bagay dito, so kailangan nyo munang uh, bumili ng crypto or mag-deposit mag ng fiat kung meron kayong US dollar bank account or crypto deposit. So meron kayong crypto wallet, crypto sa ano, pwede nyo padala din dito. Pero kadalasang itong P2P, tuturo ko sa inyo kung paano ito. So sa P2P na na yan, ay, pwede kang bumili ng uh, cryptocurrency, USDT. USDT kasi yung kadalasan nagagamitin gagamitin natin sa mga trading platform, no? So, you're gonna buy USDT, US, PHP naman tayo. Kasi, Gcash ang gagamitin natin. So, pwede yun, no? So, nagbebenta yung tao ng USDT. Nasa gitna yung, ano, Bybit, So, So, bit, nasa gitna yan. So, ang tao, magbebenta ng USDT, bibili mo yan. For example, itong fast change... By bit na yan, na tao na yan, uh, binibenta niya ang YUSDT ng 56.88. So, kunyari ganyan, uh, ineligible. So, hindi siya okay. So, anyway. So, hahanapin niyo yan. Titignan niyo yung order trade. 230 times yung order niya. Ang success naman is 30, 98. So, okay, okay na. Ito ang presyo nyo naman. And, ang available na USDT niya is 400, no? So, ang limit niya is 1,000 to 2.7 million. So kung Gcash naman, pipindot yung buy bit, babayada mo siya dito. So hindi naman ako bibili this time, so hindi ko napapakita yan. Pag kilig mo itong buy USDT, kunyari gusto nyo bumili ng 50 USDT sa kanya, mabibigyan kayo. So pipindotin nyo, bibili kayo, then i-release niya USDT. Pag natapos yon I think lalabas dito sa fund eh. I think lalabas dito sa fund or diretso sa spot, nakalimutan ko na. etong fund, dyan lalabas yung 50 USD nyo. Then, ito na, may yung transfer, no? So, for example, ganito, nakabili na kayo. So, from funding, pupunta, dadalhin nyo sa spot. Sinabi ko naman na dapat idala pa palagi sa spot yung USDT, no? Then, dito na kayo magkakaroon ng USDT. Yan na yung first step. Pagkatapos nyo yan, dun na kayo pwede maglaro or i-explore yung buybit uh, Bybit na to. Tingnan natin. For example, sa mga, ano naman, uh, gusto mag-trade. Okay, so pag gusto mo mag-trade, I highly suggest sa inyo, mag-demo trading account muna kayo. Pipindutin nyo lang ito, magkakaroon kayo ng demo trading account. Oh, look at this. Ito ang demo trading account. So, ibig sabihin, wala kang lugi dito. Hindi din magagalaw yung spot mo, no? So, meron kang, ano, meron kang balance ng 127,431 USDT. So, syempre, hindi nyo naman mawiwithdraw yan kasi demo account nanto. ito. Pero, pwede 'yong gamitin to mag-trading, mag-trading, mag-aral muna kayo. So, kung sino mahilig sa trading, mag aral muna kayo. I highly suggest that at gawin nyo na lang tong ano, demo account muna bago kayo mag-try ng uh, ano talaga, uh, trading talaga. Okay, so yun yung mga linya ng trader. No? Sa mga gusto mo mag-trade, so, mag meron naman ding ano, advanced na technology dito na pwede nyo gamitin. So ito yan. Oops. Balik muna tayo sa ano, sa standard na ano natin. Wait lang start pag gusto nyo bumalik naman dito sa start live trading so dito pag pinindot nyo yung trading meron tinatawag na ano dito sa delivery din, meron tinatawag na copy trading okay so pag pinindot natin to ano ba yung copy trading na yan ang copy trading naman ay meron yung mga magagaling na trader magagaling na tao na pwede mong kopyahin yung trading niya kung ano yung ginagawa yung trading niya sasabayan mo siya okay so this time number one ito si Park GLO ito naman si X Master ano So, ang maganda dito, masasabayan mo yung trading niya. Ang pangit dito, pag nalugi siya, kasabay ka din. Kung ano yung trading niya, ikakapi trading mo lang kasi. So, ganun siya. Meron ding magaling, o yan o, 305 yung plus niya, meron ding magaling. Pwedeng masundan nyo yung hindi magaling. So, pag hindi ka magaling mag-trading, pwede ka mag-copy trading. nilang lang yung point dyan. Tapos, meron din tools. So, trading bot. Meron din trading bot. So, yan, trading bot Sila yung magte-trading din Anyway, dapat Bago ka pumasok sa mga uh, ganitong leverage trading Leverage trading, copy trading, trading bot Dapat marunong ka din mag-trading At nakabasa ka din ng ano technical analysis Fundamental At uh, saka market greed o market eh, fear Medyo gets-gets mo na Bago ka sumali sa ganito Okay? So number one yan, trading Okay, ito naman yung hiling ko din Mga launchpad Yan, mga launchpad Dating natin launchpad yung Launchpad is mga program or mga uh, bagong lalabas na mga token na nilalabas nila. So, for example, itong Kasta. Ito yung uh, platform na pwede ka mag-transact. mag, uh, mag, mag Parang Gcash, transact sa platform na yan, na app na yan, yung crypto. No? Ito naman, game. etong uh, itong GENE na token na yan. So, yan, game naman din yan. So, naglalabas sila ng mabilis kaysa sa ibang platform. Kung natatandaan yung mga uh, ano ko content ko, di ba? So yung Shiba Inu, yung RAM Blocks yung OBX token, yung mga iba-ibang token na nauna pa na bakit ako meron dahil dito sa Bybit. So bago lumabas sa iba, dito muna sa Bybit. So usually ganun na mga technique. So pag lumabas sa iba, pwedeng tumaas na din yon, pero bago pa lumabas sa iba, andito na ako, kaya mababa pa lang nakukuha ko na siya. Yun ang mga technique na ginagamit ko, guys. Anyway, dito naman sa finance no earning meron din naman staking ko tawagin kumbaga parang time deposit guys so so yun so bybit bit saving signal mo naman meron kang uh, USDT instead of holding yung money ng PHP tapos hinohold mo lang yun o no? time deposit ilang percent lang yun guys one year no so dito naman pag ginawa mo USDT so meron 15% APR so isang taon yan madami ding iba-ibang products kung gusto mo naman ng uh, Bitcoin so 1.8% staking ang tawag dyan So, ganyan. Madaming option. USDC is the same. So, ibang company lang din. So, stablecoin din naman itong na DAI So, mas mataas ang percentage ng rate ng ka ah, time deposit dito sa mga ganyan staking. So, kung mag-hold ka lang na 100,000 o 500,000 worth dun sa bank account mo and time deposit, for me, mas into ako dito sa crypto. But may condition like what I said before na kailangan mo secure mo uh, two-way authentication, password mo, hold mo, naka-ano, yung mga ganon. You need to learn paano mong i-manage yung security mo, no? Kasi delikado. Meron din crypto load. Basahin nyo isa-isa, guys. So, I highly suggest uh, start learning yung mga gusto mag-hold ng Bitcoin, how to buy a Bitcoin. Here naman, uh, gamitin yung Bybit. Then, dito kayo mag start guys. Then, follow nyo na lang yung mga iba-iba kong ano. Iba-iba uh, uh, magiging content dito sa Bybit, guys. Then, so, ang key natin, hold. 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 Hold up to 2025. Mamili kayo ng good platform. Mamili kayo ng mga legit at yung mabilis maglabas ng mga secret coins. So doon ko lang nakukuha to guys yung mga secret coins ko. Kailangan mo ng legit na uh, platform. So Bybit uh yan that's my one of my secret. So thank you guys for watching and see you until the next.